Tingin mo madami ang pamamasa, may pagbalita, ang pangkalsan natin. Ibigay listahan at tiyakin ang karipipong muna ng Kristo. Ang riniban ilahi ng David ang palipin ng Abraham. Di Abraham, anak ni Isaac. Isaac, anak ni Jacob. Ni Jacob, anak nila ni Juda ang puri kapalala. Ni Juda ay anak nila kapalala ni Fares at Sara. Ni Fares ay anak ni Esro. Ni Esro ay anak ni Arad. Ni Arad ay anak ni Aminadab. Ni Aminadab ay anak ni Naasor. Ni Naasor ay anak ni Salmon. Ni Salmon ay anak ni Boaz, ang Rahab. Ni Boaz ay anak ni Ruth ni Obed. Ni Obed ay anak ni Jesse. Ni Jesse ay anak ni David. Ni David ay anak ni Solomon, ni naging asawa ng Urias. Ni Solomon ay anak ni Jeroboam. Jeroboam ay anak ni Abias. Ni Abias ay anak ni Asa. Ni Asa ay anak ni Josaphat. Ni Josaphat ay anak ni Joram. Ni Joram ay anak ni Uzias. Ni Uzias ay anak ni Joram. Ni Joram ay anak ni Ahaz. Ni Ahaz ay anak ni Ezekias. Ni Ezekias ay anak ni Manase. Ni Manase ay anak ni Amon. Ni Amon ay anak ni Josias. Ni Josias ay anak ni Jeconias, ang huling ilang kapatid. Kay pamilyari ipapadala ng Israelita, hindi ka kay Babylonia. Kay pamilyari ng Israelita, hindi ka kay Babylonia. Ni Jeconias ay anak ni Salatiel. Ni Salatiel ay anak ni Zorobabel. Ni Zorobabel ay anak ni Yehud. Yehud ay anak ni Eliakim. Ni Eliakim ay anak ni Azor. Ni Azor ay anak ni Sadok. Ni Sadok ay anak ni Eliakim. Ni Eliakim ay anak ni Eliud. Ni Eliud ay anak ni Eleazar. Ni Eleazar ay anak ni Matan. Ni Matan ay anak ni Jacob. Jacob ay ikata ng Mose, asawa ng Maria. Ng Maria, yan ang mana ng Jesus ay Yesus Kristo. Tingnan dali ng apat ay dati ng libat ng Abraham ang nagpagdali. Dali ng apat ay dati ng libat ng David ang nagpangalalaan ng Israel. Israelita ang tigilan kay Babylonia. At dali ng apat ay dati ng libat ng pangalalaan ng Israelita ang tigilan kay Babylonia. Ang nagpangalalaan ng Kristo. Kaya ibayat ng balita, ikinatang kalikasan. Kasi kung may pabili ko, kaya